par. So for today's video, mga mommies, Mars, pag-usapan naman natin kung ano nga ba yung mga sign na yung magiging anak natin is a baby boy. So sa previous vlog ko, pinag-usapan natin doon is yung mga symptoms or yung mga sign na yung baby natin is a baby girl. So ngayon, pag-usapan naman natin yung baby boy na. So guys, yung first na possible sign is yung fatal rate ni baby is nasa 140 or yung heartbeat niya is nasa 140 down. So, 130 or 120 to 140 yung kanyang magiging fatal rate or yung kanyang heartbeat. So, magiging lalaki po yung possible na magiging baby natin. So, pag nagpa-ultrasound tayo, makikita nila doon yung heartbeat. So, kaya sa Doppler, yung inaano sa natin, sa tiyan natin, iniikot-ikot nila para makuha yung heartbeat ni baby. So, tanongin nyo yung nag-aano sa inyo sa center or yung opening nyo kung ano yung fatal rate ni baby o yung heartbeat niya para maano nyo kung babae or lalaki yung magiging anak natin. So, yung number 2 naman is yung magkakaroon tayo ng magandang hair complex at saka yung ating skin, magiging smooth. So, magiging dahil sa male hormone na na-produce ni baby, so, na-absorb natin yan. So, nagkakaroon tayo ng magandang buhok. So, magiging thick yung ating hair. At saka yung balat natin is magiging makinis. So, hindi tayo ganun acne prone. Di katulad sa pagbabae, magkakaroon tayo medyo magkaka-breakouts tayo pag babae yung baby natin. Pero pag lalaki, wala tayo masyadong breakouts. So, maganda yung mapuproduce na hormone pag na-absorb natin. So, hindi tayo magkakaroon ng mga breakouts. Kasi naman, hindi tayo masyadong makakaramdam ng morning sickness. Unlike sa pagbabae siya, is medyo masaya lang tayo. Pag umaga, duwal-duwal tayo, ganyan. Although, magduduwal din naman tayo, pero hindi ganun ka-severe. Unlike sa pagbabae yung nagbubutis. Number 4 naman is, bilugan yung tiyan natin. So, pag yung mga iba, yung mga nanghuhula ng ating magiging gender ng ating baby, masasabihin nila, "Uy, bilog yung tiyan mo, lalaki yan." O yung iba naman sinasabi nila, "Patusok yung tiyan mo, babae yan." So, yun yung minsan na possible na technique nila or nagiging sign nila sa atin para ma-trigger na yung baby natin is a baby boy. Yung number 5 naman is, mahilig tayo sa maalat na pagkain. So, mga salty food like chichirya, toyo, yung mga maalat na sausawan, ganyan. More likely, sa number 6 naman is, mahilig tayong kumain pag baby boy yung pinagbubuntis natin. Unlike sa pagbabae siya, hindi tayo masyadong mahilig kumain. So, pag lalaki, matakaw tayo. So, nagka-crave tayo ng mga maraming pagkain. So, sa number 7 naman is, ito, mababa naman yung tiyan natin. Kung sino sa babae naman, mataas. So, yung sa lalaki naman is mababa. Mababa lang yung tiyan natin. So, hindi naman ganun kababa na makukunan tayo or so whatsoever. Medyo mababa lang siya. Pero pag babae siya, mataas. And then, yung number 8 naman, ito sa mga Chinese naman to, ito yung minsan pattern nila, yung Chinese calendar. So, ilalagay ko dito yung picture ng Chinese calendar para ma-trace ninyo kung yung magiging anak ninyo is babae or lalaki. So, sa akin, tinry ko yon yung dalawa accurate, yung isa hindi. Pero, at least, meron naman naging accurate. So, hindi siya 100% na matitrace natin kung babae or lalaki magiging anak natin sa Chinese calendar. Pero, pwede rin naman natin siyang gamitin. Katuwaan lang kung gusto nyo. So, itry nyo. So, ilalagay ko dito para makita ninyo. And then, sa number 9 naman, si daddy nagiging picky eater. So, parang napasa sa kanya paglilihin natin, ganyan. So, siya, parang meron siya mga certain foods na ayaw niya, gano'n. So, magiging mangangayayat si daddy pag lalaki yung anak natin. So, pag babae naman, medyo mag-crave din siya, gano'n. So, parang maglilihin. Number 10 naman, pag tumayo tayo, naglakad tayo, pag nauna yung right, it means lalaki. Pag nauna naman yung left, it means babae. So, tingnan ninyo pag tumayo kayo, tapos pansinin niyo yung sarili nyo kapag
nauna yung right na naglakad tayo, yung right foot natin, so lalaki siya. Pero pag nauna yung left side naman, is babae naman siya. Then ito, number 11 naman is mother instinct. So, lang natin, feel lang natin na lalaki siya, ganun. Yung parang pakiramdam. So, mas malakas yung pakiramdam mo na lalaki siya. So, diba? Malay mo, kung gusto mo ng baby boy, matrigger mo yung sarili mo na gusto ko ng baby boy. So, malay mo, pag nag-intercourse kayo ni daddy, try mo isipin na sana lalaki yung magiging baby ko. So, ako naman, nung sa bunso ko, gusto ko talaga magkaroon ng baby girl. So, ginawa ko, inisip ko talaga na gusto kong maging babae yung magiging anak ko. So, itaas mo yung instinct mo para magkatotoo siya. Malay mo, diba? Yung number 12 naman, guys, is yung baking soda test. So, tinry ko to, guys. Accurate siya sa akin. So, ilalagay ko dyan sa description down below yung baking soda test ko para makita niyo kung paano ko siya ginawa. So, sa akin, sa last na pregnancy ko, ginawa ko siya. So, tinry ko. Pag bumula, yung urine mo, tsaka yung baking soda bumula, it means lalaki siya. Pag hindi siya bumula, it means babae siya. So, sa akin, hindi siya bumula. So, girl yung naging anak ko. Nung nag-ultrasound ako, so, girl nga. So, happy si mami. And ito, pinaka sinasabi talaga ng mga makakakita sa atin kaagad-agad. Ito agad sasabihin nila pag nakita nila to. Itong number 13. Nung maitim yung ating kilikili, yung lieg, yan, mukha ka ng buhay, whatsoever. Pero, yan talaga yung pinaka-triggered nila pag yung pinagbubuntis mo is lalaki. Maitim yung kilikili natin, or maitim yung lieg natin, ganon. So, yun guys, yun yung 13 na sign na pwedeng possible na yung magiging anak mo is a baby boy. So, ito, na lang to, parang dagdag ko na lang. So, syempre sometimes yung mga first time mommies dyan, hindi nila alam kung kailan sila dapat magpa-ultrasound. So, 1 month ba, makikita na 2 months or 3 months, ganyan. Pero guys, mommies, kung gusto ninyo makita na yung agad or excited kayo, pwede po 4 months. Pero I advise you na 5 months yun na siya pa ultrasound para makita talaga yung gender niya. Pero 4 months po, pwede na po kayo mag-ultrasound onwards na yon. So, sana kung ano yung mga gusto nyo maging babies ninyo is yun yung maging result ng inyong ultrasound. Or mga senyales na yung magiging anak natin is a baby girl. First is yung fetal rate, heart rate ni baby is 140 to 160 yung range. So, it means pag nagpa-ultrasound tayo ng 4 months, tapos nakita doon sa ating ultrasound is yung fetal rate or yung heartbeat ni baby is nasa range ng 140 to 160, baby girl po yung ating baby. Pero, hindi po to accurate, okay? Mga sign lang po to na baka yung baby natin is magiging baby girl. And yung pangalawa naman is yung tiyan natin is mataas. So, mataas yung possible pag makakita sa atin yung tiyan natin is mataas, may possible na yung baby natin is a baby girl. And then, yung pangatlo naman, yung tiyan natin makikita nila patusok. So, pag lalaki daw, yung magiging baby natin is pabilog. Pag naman babae is patusok. Yun yung laging nakikita ng mga magaling sa manghula ng mga gender ng ating magiging baby is yung tiyan natin is patusok, baby girl. And yung number 4 is yung severe morning sickness. So, yun. Morning sickness. Yung lagi tayong naduduwal, yan, nahihilo, yan, marami, parang maselang tayo maglihi, ganyan. Pero it depends pa rin. Ito lang yung mga possible sign na magiging baby girl yung ating anak if ganito yung mga nararamdaman natin. 5 is yung oily, yung ating balat, yung ating mukha, ganyan. And then, dull yung ating buhok, pangit, ganyan, shaggy. Pero oily lang yung face natin, okay? Number 5. And then, number 6 naman is yung
Number 6 is yung mood swing natin. Kumbaga, madali tayong mapikon, ganyan, or mag-iiyakin, ganyan, or minsan yung meron masabi, dinadamdam natin. So, ganon. Parang iba yung mga mood natin. So, minsan masaya tayo, minsan malungkot. Number 7 naman is yung paglaki ng isang breast. Yung isa maliit, yung isa malaki. May possible na babae yung magiging anak natin. Then, yung number 8 naman is yung mahilig tayong matulog sa right side. So, palagi tayo natutulog sa right side natin. Number 9 naman is yung dull color, yung yellow, yung ating yun. Number 10, ito talaga, napapansin nila pag baby girl yung magiging anak natin is mahilig tayo sa mga sweets. So, like candies, chocolate, so basta soft drinks, basta matamis. So, mahilig tayo sa mga matamis. Pag daw maasim yung pinag-crave natin, it means lalaki siya. So, sa akin, accurate naman yun. So, nung nagbuntis ako ng lalaki, yung dalawang lalaki ko, mahilig talaga ako sa maasim. And then, nung naging girl naman yung bunso ko, mahilig ako sa matamis. So, parang sa akin, accurate. Number 11 naman is blooming tayo. So, nagiging maganda tayo. Pag daw maganda tayo, it means babae yung magiging anak natin. Pero, in my case, sa dalawang lalaki ko, naging blooming ako. And then, sa babae ko naman, tamad ako madigo. Tamad ako madigo. Pero, sa dalawang lalaki ko talaga, feeling nila babae yung magiging anak ko. Pero, nung lumabas, may lawit. Pero nung sa babae ko, tamad ako. Ewan ko. So, naman is, yung linya negra natin, yung linya negra natin dito, yung buhet, masyadong dark yung color niya. So, may possible na babae yung magiging. Number 13, for me lang to mahilig naglilihi ako sa bunso ko noon, na babae. Nahilig ako sa junk foods. Pero nung sa dalawang lalaki ko, as in, hindi ako tumikin ng junk foods. Pero nung sa pangatlo ko, sa bunso ko ngayon, ang ano ko talaga mag-crave ng junk foods. Parang gusto kumakain ng junk foods. So, yun guys. Sana, mamis, nakatulong tong videos ko na ito sa inyo. Kung may mga further questions kayo regarding about this topic, please comment down below and then sasagutin ko po isa-isa. And then kung meron pa po kayong recommend na gusto nyong gawin kong magiging topic ko, i-comment nyo lang po dyan. And then, para magawa natin ng ganitong klase video. So, please guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the bell button para